What's up mga ka-printer? Magandang umaga po sa inyong lahat, no? So ngayon, na-solve ko na yung problema ko sa Epson L3110 printer kasi para siyang grinding machine kahapon na pag ano, sobrang ang ingay. So ang problema niya is encoder, no? Ay, encoder yung sensor niya. So nilinis ko na yung encoder disk, yung sensor din nilinis ko na. Pero ganun pa rin siya, maingay pa rin siya. Kung nararanasan nyo po ito, ang pinaka-solution po dyan mga ka-printer, ang dapat nyong gawin. So ipakita ko sa inyo i-ano ko muna ito. Itong printer na ito, printer to ng co-teacher ko. And kahapon, ito, namumula-mula yan, sumasabay-sabay itong pula yan, pula, tapos sabay-sabay silang nagbi-blink. Green saka yung dalawang red dito. Then ang ano dito is maingay, sobrang parang masisira na itong printer printer na ito. Then sabi ko ano kayang problema nitong nilinisan ko na ito, yan. Hindi naman ito natanggal, okay naman siya, nilinisan ko na. Ito namang sensor dito, nilinisan ko na rin. Pero ano pa rin siya, matunog pa rin siya, parang ganyan pa rin siya. So ngayon ang ginawa ko, pinalitan ko yung ito. Pinalitan ko ito, yan. Yan oh. Yan. Ito. Yan, pinalitan ko to. And then nung pinalitan ko na, ito yan, ito yung ganito klase yan siya, oh. Yan oh. Oh. Yung naka-attach dito. Yan. Yan ang pag okay na yung sensor disk, saka ito naman, pag hindi pa rin gumagana, ito na ang palitan nyo. Yan na yan, ha? So, ngayon, problem solved na ako. Ibabalik ko na itong sa, tong printer ng co-teacher ko. And finally, ito pala ang problema, no? Sa mga hindi naka-experience ng ganito, ng problema pa rin, kung okay na ito, nalinisin nyo, tapos okay na ito, may problema pa rin, ito na ang palitan nyo. Ha? Ay, nako. So, sana makatulong itong video na ito. Oy, huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe para pag mayroon akong mga tutorial video na katulad nito sa pag-ayos ng printer ay ma-update din kayo. Ayan na mga ka-printer, no? Problem solved na tayo. Mayroon pa akong aayusin ditong dalawang printer. Sa sensor din to. So titingnan natin kung anong problema nito din. I-share ko din sa inyo.